Hello guys, Christina News Ourfamilybudget. So today gusto kong pag-usapan natin ngayon kung paano ba dapat gumastos yung mga minimum wage earner na mga nanay or yung mga pamilya dyan. Kasi ang dami nag-message ako sa Facebook, ang dami nagtatanong kung bakit kinukulang yung sahod nila dahil ba minimum wage earner lang sila. Minimum wage earner din yung asawa ko, single income lang. Pero hindi lang ito para sa mga minimum wage earner guys, pwede din dito makapulot yung mga taong malaki yung sahod pero kinukulang pa rin. Eto na, simulan na natin. So number one guys is pumili ng mura at malaki. What I mean to this is pumili ka ng mga murang pagkain like mga munggo, mga pansit, fried rice. Yan, na-share ko na yan dito sa vlog. And then, ang dami pang mga sotanghon, bihon, yun. Kung talagang gipit ka, yun yung mga pagkain na dapat mong kainin. Okay? Yun yung ma-advise ko talaga sa inyo. So, kung pinukulang kayo, ganun, yun yung ulamin ninyo at malaki. Malaki yung magagawa ng pansit, guys. Like, makakabili lang ka ng 20 pesos na pansit. Ang dami na, ilang kainan na yun. So, yun, ganun yung pagtitipid dapat. Kung talagang kapos na kapos ka. Yun yung pagkain na para sa inyo. And then, pangalawa naman guys is kumain ng masarap. Okay? Ibig sabihin nito, kumain ka ng masarap once a month, once a week kung kaya ng budget, go. Hindi pwedeng, sobrang napaka-importante nito guys, kumain ka ng masarap kahit once a week lang or once a month. Kasi part ito sa budget natin. Kasi pag sobrang gipit, parang dinideprive mo masyado yung sarili mo, maawa ka sa sarili mo at maniwala ka sa akin, darating yung araw na parang maawa ka na sa sarili mo, tapos isang araw, masasya ka na lang, ang laki ng ginastos, pumunta kayo sa Jollibee, ang laki ng ginastos niyo doon, mas kayo ng 1,000 kung marami kayong pamilya or 500, 600, ganon. So, ganon kalaki yung magagastos mo kapag diniprive mo masyado yung sarili mo. Kasi parang, ganon maawa ka sa sarili mo So, kailangan kumain ka ng masarap. Yung mga bagay lang na mga hindi nyo ginagawa araw-araw, yung hindi nyo literal na inuulam, like, pwede kayo mag-lechon manok kung walang budget, lechon manok. Or every kinsaya na bumili ka ng lechon manok, sinabi yung lechon manok. Yan po, yung mga mag-ihaw ka ng isda na malalaki, ganon, bulalo ka, yung mga ganong mga bagay. Kailangan ito guys. So, kailangan yung isali yan sa budget ninyo. Pero kung talagang gipit talaga, kung konti-konti lang yung pera, lang kayo, mag-ihaw lang kayo dyan sa labas, or kumain kayo dun sa may a la carte, ganun. Yun lang mga bagay na, kasi sa amin kahit a la carte, masaya na ako diba? So, ganun yung, parang yung hindi araw-araw yung ginagawa. Gawin nyo at least once a week, once a month, or every quinzena. Yun. And then, pangatlo naman is kumain ng prutas at gulay. Sobrang importante nito, kagaya ninyo, nakikita nyo naman yung mga ginagrocery ko, at alam nyo naman siguro kung magkano yung binabudget ko, at alam nyo maraming hindi naniniwala kung paano ko binabudget yung perang yun. Pero sa nakikita nyo, isa lang masasabi ko sa inyo guys, kung gusto nyo makatipid, huwag puro dilata, okay? Kasi sa dilata kasi medyo mahal siya, though pwede mo naman siya ma-stretch talaga, pwede kang maglagay ng patatas, yung mga kung ano man. Pero kung talaga nagtitipid ka, kung medyo konti-konti lang talaga yung pera mo, yung isang lata na sardines, kung lalagyan ko yan ng itlog, hindi pa din yun lang uulamin namin. Magdadagdag pa ako ng isda or yung dried fish, ganun. So, mapapalaki yung gastos ko sa mga ganung bagay. Hindi siya ganun ka-healthy talaga yung
yung mga puro dilata, diba? So, nakikita nyo sa aking haul, kung nagdidilata man ako, sobrang bihirang-bihira lang. Kasi nga, kailangan kung gustuhin ko man magdilata, kasi favorite namin yung sardinas at saka yung corned beef. Pero talagang hindi siya kaya sa budget na inalote ko doon sa ano namin, hindi siya pwede. So, kailangan yun kami sa mga healthy na mga pagkain kasi mas mura siya. Kung tight budget mo, huwag mong iisipin dahil nakapagdilata ka, nakapag instant pancit canton ka, instant noodles, nakatipid ka na doon. Hindi. Dahil magkakasakit yung pamilya mo, at pati yung anak mo, kasi yung anak natin medyo hindi naman kakaano yung ganun yung kanilang resistensya. So, kailangan nilang ng mga healthy na mga pagkain. Nag-iiba na talaga yung ayan. Kung talagang titipid ka, pumunta ka dun sa mga pagkain na pwede mo ma-stretch like patatas, lagyan ng chicken bones or maglagay ka ng ang daming mga ways na pwede mong kainin. Tapos prutas, wag kang puro sweets, wag kang puro masarap yung prutas kasi mas healthy, tapos mas mura pa siya. So yun. And then pang-apat is tubig lang. Yeah, tubig lang. Perfect example ko si Hagrid kasi alam ko maraming mga nanay dito. Kasi nakasink in na sa utak natin na kailangan must have natin yung mga Yakult, mga Dutch Mill, mga Chucky, ganon. Yung mga ganong mga juices. Masarap naman yung kasi masarap talaga sa mga bata yun. So, hindi ka nakakatipid doon. Pero, normal na bumili ka. Siyempre ako, kahit ako nanay, gusto ko mabilan yung anak ko nun. Pero, dapat may times lang na talagang like kay Hagrid, twice a day or once a day, kahit once a day lang siya pwede mag-Yakult. And then, kasi ako talaga napaka-disciplinarian ko. Pag sinabi kong hindi, pag sinabi niyang, gusto kong inom Yakult, no, inom ka na kanina, kailangan mo nang mag-water. So, wala siyang choice. So, it's healthy at saka hindi siya puro sweets. At saka magastos kasi talaga. Diba? Kung sa isang Yakult, minsan nga nauubos niya, aabuti na halos isang 1 week yung isang Yakult niya. Kinokontrol ka na yung mga kinakain niya. And then, pang-lima guys is, sa akin, sa amin din, kami ni Papa, hindi talaga kami mahilig mag-soft drinks. So, never hindi kami makikitang bumili ng, sa grocery namin na bumili kami ng soft drinks. Wala. As in, never. Hindi ako bumili ng mga soft drinks ng hindi kami nag-stock. Umiinom kami ng soft drinks, pero doon lang pag nasa labas kami, pag kumakain sa labas, yun na soft drinks kami pag Pero pag yung normal dito sa bahay, hindi, no way. Kasi ang dami nagsasabi, wala akong pera, pero na-afford mo ang bumili ng araw-araw ng Coke sakto. Ngayon pa ang mahal-mahal ng soft drinks, diba? Kasi sabi mo, wala kang pera. Ang dami mong pera, kami nga hindi nga namin afford bumili ng soft drinks araw-araw. Ikaw kaya mo, diba? And then, pang-lima naman guys is, mga murang snacks. So, dito sa alam ko rin mga nanay, murang snacks, sobrang ang daming murang snacks. So, yung isa din to, parang mga nanay na kailangan must have din natin yung mga biscuits, yung mga, iba-ibang mga biscuits sa mga pabata, diba? Yung mga mamon, ganon. Pero kung nasa sobrang tight ng budget mo at nasa minimum wage earner ka at saka doon lang kayo talaga nakaasa sa sahod, sasabihin ko sa inyo hindi kayo nakakatipid dyan. Huwag puro biscuits, sobrang no yan. Kasi even ako, hindi ako bumibili ng biscuits talaga kasi yun yung aside sa hindi siya healthy, kasi si Hagrid na nakakaira siya ng mga Swiss biscuits pag dinadalan siya ng kapatid ng asawa ko, yun lang. Pero paminsan-minsan lang kasi yun. And then yung mama ko nabibigay siya ng biscuits kay Hagrid. Pero ako talaga never ako bumibili ng biscuits. Bumibili ako ng biscuits yung Sky Flakes, yun. Kasi pang snacks namin yun ni Papa. So, ang daming mga murang mga pagkain na pwedeng pasnaksanak natin na mas mura. Yung saging, yun ang number 1. Nakita niyo sa vlog ko talagang saging talaga is na yung number 1 kasi nakakabusog siya and healthy. Kamote, may mga pancake. Yun, pancake talaga kasi na-stretch talaga natin yung pancake. So, na-share ko na din yun yung ating pancake mixed recipe. So, check nyo nun sa ating ibang mga videos, no?
So, ang dami guys. Ang daming ways. Kailangan mo lang maging resourceful. And then, yun. Kasi sa akin, minimum wage earner kami guys. Single income. Masasabi kong single income lang kami. Kasi hindi naman regular yung mga kinikita ko, diba? Hindi naman regular talaga. Sa YouTube, hindi naman talaga siya. Hindi ko siya iniisip talaga na doon kami kukuha lahat ng aming mga diba? Pero yun, kung minimum wage earner ka, kasi may nag-message sa akin, parang in total, kasi silang dalawa may sinasahod ng asawa nila, so 400 plus 400 plus, so nasa mga 900 a day yung kinikita nila. So, sobrang laki, diba? So, sabi ko, bakit pa sila nahihirapan mag-budget doon? Ang laki ng sinasahod nila, diba? Pero, yun, check your spending, kung saan ka ba talaga nagkakamali. At saka, normal lang talaga normal lang yan na magkakamali, trial and error. Normal lang yun. Kailangan natin pagdaanan yun para matuto tayo sa ating mga pang-araw-araw na ginagawa, kung ano ba yung tama at mali, diba? Kung saan ka dapat magtipid. So, yun lang guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. And so, I hope you guys enjoy. Sana may napulot kayo sa videos natin. And yun naman yung purpose natin na gusto ko talaga may mapulot kayo sa every upload natin na video. And then, follow nyo pala ako sa Facebook, Instagram, Ourfamilybudget. And huwag kalimutang mag-subscribe. I-like tong video na to. And see you in the next video guys. Bye-bye.